Ayan, so mag-unbox tayo ng ating parcel. Excited na ako. So, ito na yan ang ating parcel. Ito natin. So, excited na akong suotin ito. Ayan. Ito yung burger. So, palda to. Ayan siya. Susuotin ko ito mamaya para makita niyo, ha? Yan. Yan siya. Tapos palda. Tapos palda. Surabongga. Susuotin natin ito mamaya. Tapos, meron din yung block. Dalawang block, eh. Wala na. Block. Meron din yung block. Ito natin yung block. Tag-ulan na, bebe. So, ayun ito naman yung black. Kasi gusto ko yung black. So, ito natin ito naman. Alis ako ito. Susuotin ito. Black. So, yung top. So, yung powder rin ulit. Suotin natin ito. So, excited. So, another black. Parehas lang naman. Set isa. Black yun. Black, black. Black, black, black. Parehas lang din. Black. Okay, black, palda, tapos meron siyang blouse. Ayan, baby, blouse. Ayan, just palda. So, ito natin ito. So, cute na ito eh. So, ito natin right there. Ayan. Okay.